This is our second trip for the year, and we're going to Canada. Hi, we're currently at JFK International Airport. We're flying to Calgary. Every time I just say that, guys. We're going to the Rockies. So we're a Holiday Inn. Nanan is Calgary. Nakatulog na mi diri. Mga lambos daps diri. Mga salang nirla diri. Padong namin sa Banff. Oh, say hi to the vlog. So about 1 hour and 30 minutes padong sa Banff sign. 4 o'clock pa mong check-in sa Airbnb na mo. Biyahe na padong kuan, Maya. Liha kargaw. Luyo, daghan na karga. Asa na? Padong niliti yun. Ready to log. Are you going in 2 cars? Yeah. Your Lola Mins and Lolo Jerome is gonna be there. We're gonna be here. You're gonna be here? I wanna be there. Sabi kasulti ni mo kakulkog. Padong namin sa Banff. Mangita may bear. Bakaon siya sa bear. Kaya mo na kids? Spray spray. Yeah. Bear spray. Okay, ready na ang mga tropa. Let's go! Let's go! Kids, ready? Yeah. Okay. Nasa pagalingan. May kasulti naman napitan. Sa una kay nararay sa salida. Karon apil namin sa salida. So naami diri sa usa ka murag stop. Ay, malibang ko. French na siya. Benvenue. So naabot namin diri sa entrada sa kaning Banff. Before mo pasudlon kay mo palit pa mo park pass. Ang usa ka car kay murag 22 Canadian dollars akong bati ra kay kuan man na siya all day pass pag sige na kag sud-sudan ni sud gawas. So kung bati ra gyapon nindot man lang limpyo pa ang lugar. Na way bayad tag G's ang ilang kuan ba. CR di pareha sa South Pass Terminal ay bayad G's bati pa yung silyas. So mo na siya dira mga amang sakyanan galinya nayuban nga dito na pass dito na nala. Thunder Mountain. Morning ang morning sign sa kanang Banff. Di ba kay naghagtaw? So naabot kami sa parking area sa Banff's kanang town sign. Morning ang iyang parking area. So far sa karon nga season, daghan ba kay bakante ang sa orasa? Alas 2. Ay dito alas 2 ron sa. Alas 2 sa udto. Time check. So far, dili kayo siya samok. Kay kuan pod ka ng tingklase man ron. Guys, asa mo dara diri oy. Pataka lang kadto. So dili pa sa kay taas og linya ang katong sa mapa-picture mo sa Banff sign. Daghan pa kay parking. Buyag so mo ni kanang mo suggestion karon mga panahon na pinakanindot. Okay. Kami rin tao diri. Ngaon sa mi, pangaon sa mi. May Jollibee dira, Jollibee. Og rice dere oh. Rice, spaghetti. Kumbati. Wow. Gutom dong. Ano this town of Banff? What's up? Lako-lako kami ngita sa may parking. Ang daong pangutan ng tagpila ang parking. Pumutas mga pagkaon eh. Naka-parking na may diri sa kuan, public parking nila. Mismo gini siya sa tunga-tunga gini siya sa Banff, mga town. Kung asa magpa Instagram picture ang mga tao ba. Nadra. So, mao nang parking space. Public parking for 3 hours. Yan na namin diri sa kaning area. Hey guys. Mura na siya. Grizzly House. Ano siya sikat o ka mga cheese and steak ba? Yup. Sinap. Ano na yun? Ito kayo diri eh? Kinalaan ka style ba? Worth the drive, worth the effort, the sleepless nights. So you guys, are you too excited for our like lake trips and trekking in the next few days?
Yes. Yes, yes, yes. Why so? Because I'm so excited that I'm so excited. Kita mo nga view. Japan sa babaw? Ang gawas mo diri. May mga kununganan dito kilid sa daan ba. May view diri ka ng ilang kabukiran nga nindot tanawon. Sa Redaps. Diri ka, nagbarog-barog ka, tanaw ka sa kabukiran. Nahuna kasi mga bayranan sa credit card. Bate kayo. Wapo may view. Mawa ang utang sa credit card eh, basta nakatanaw ka. Tanaw ka dira, bukid. Kulingkod, camping, kaon kaguan. Taka na, mauna mo takaon niya. Ambot namin sa mga Airbnb. Ano kay view parkinganan sa mga Airbnb? The Rockies gyapon. Ang unit 201 gyapon. Shout out Pinter Drive 201. Silang nice siya og si Juan. Bring this. Si Tutu John og si The Aye. writing thing. Mo na ang Airbnb. Ah, shoot. Oh, that's nice. Welcome. Oh, we're here on our Airbnb. So this is good for 8. So for bed, duham na kakuan. Mga room? Saka masters, ato tas double deck. Direta. Kami ano diha? Oh. Again, mo na mo Airbnb. Lutog spam dayon. Kalungag may itlog. Kamarinit si dapa og steak. Sugba na mas gawas, kay na may subanan sa gawas. Lungag kanon nga nahilaw gamay, butang agasin. Mao na mong view, igawas na mo sa mong Airbnb. The Rockies da yun. Nindot kayo ba? Ato may dito subaanan. Among Airbnb naapod siya ay included nga work hot tub. So pwede ka mag chill din ha. So chill tas hot tub while enjoying the view. Kumbate kayo, sulit kayo. Among nabayran for like total of 4 nights. Kaya about $1,000. Good for 8 people. So goods kayo. May hot tub, may sugbaanan, common nga sugbaanan para sa tanan. So you could access the hot tub outdoors with a view of the Rockies again. The view of the Rockies. Let me emphasize that. Panghaw ba? Panghaw. Oh, nakahumot ko na silang dessert kaya ang panghaw. Oh, mo kay panghaw ka ng kwantot. Humawa ng septic tank ba? Ino mo magkanda. Aw ka na at kilawan sa tani. Ay, buta ka na itong ice cream sa papa. Ayun, buta yung ice cream. Takal gorder eh. Ay, bitaw no? Pistachios and the classic non. Oh. Kami dito rin ng ice cream ba? Paano sa kutang pa itong ice cream? Ay, napabutangan mo ano eh. Ayun lang, uy. Ayun lang pabuta yung ice cream. Ang palit mo ice cream sa lain. Murag ko anante katundi ikot-ikot sa tuwa ba? Shakoy? Shakoy. Shakoy nga giplat? Sakoy ram rin eh. Ha? Kami dyan na yung do. Maura na eh. Oh, na Sakoy rin. Maraming pangaon dito sa beaver tails. It's called beaver tail. Okay, mura siya. It looks like a beaver's tail. Alam mo sabi, mura siya ganang kung shakoy nga na flavor ba. So, after the overcast weather a few hours ago, balik na pag sunny. Tanaw, nindot na kayong weather. It's true. Banff can give you 4 seasons in a day. Duta ko kanina, nasa yung murag kuan ba? Clouds ba? Puri lagi mo mag-jaywalk kayo, patunga mo tayo pa-picture. Nandot kayo mga background dito sa Banff, town of Banff. Nandot na kayo ang lighting karon nga, unsa na orasa? Today is 7:58. Oh, alas City sa hapon or / gabi. Mas nindot na kayo, di na kay harsh ang lights. Then ang kanang view sa mountain ba, ano yung mga shadows, ano yung mga golden hour effect. Picture sa Smader kay nindot ka na kayong background sa The Rockies yung layo.
Huwag ko pag mo ngaom sa mo. Lagi kuan ka ay. Dami mo ba siya suda spicy? Ang dating view on the Rockies dito. Ano pa yung mga bukid-bukid do. Saan man siya daps? Subot na nigit. Halo-halo nga, di mo naman ni straw. Masag halo sa. Ater, Kaning diha. Pang poster. Vermilion Lakes. Wala man siya. Mura siya. So diri ang nindot basta sunset. Dito ang view diri, guwapo. Ligi. Tao ayo. Mo ni siya. Mo ni Vermilion Lakes. Oh, kuya, wow. Pinabukad-bukad sa kuan video ni. Ha? At 9 o'clock. Sunset. Mo ni perfect time pag ani. Dusk. Kita yung mga highlights sa kabukiran ba. Ang reflection sa sunset. Say hi to the vlog. What's up, vlog? Day 2 na may dari sa Banff. Luto may itlog o parang sardinas. Para among kuan pamahaw. Diretso na may sa among itinerary karong adlaw. May buntag, mga kakulkog. Dito na mo diri sa kuan Banff. Padong mi sa Bow Lake, BOW na lake, which is about an hour from our Airbnb. Nindot kayong weather, nindot kita pa kayong the Rockies. May tag-unya, dili na mauwan para hapon, so tanaw na to sa kalaki. Kana siya guys, mo na siya wildlife crossing a bridge. Kita mo na ikaw kahoy is babaw. Dira mo labang ang mga bear. Kuan ni Inday? So na. Oh, we have arrived at Bow Lake. Abot na mi sa Bow Lake, about an hour away sa mong Airbnb. What can you say about the view? So fantastic, so magic. Oh, ice pa gamay, pero nindot na kayong view. Ano yung parkinganan? Asa na ka to sila? Mapawang biyang maps. Ano yun? Careful guys, careful. Don't walk towards the edge too much. Lakaw may deres ka ng padung sa ubos sa Bow Lake. Hi kids. It's hiking time. Can I touch a snow? So, gikan sa parking lot, there's a little walk and pwede mo diri nga area sa Bow Lake. So mo ni area sa Bow Lake. Ayan, picture di kay samok. God, What can you say about the place? it's so beautiful. It is? Noah, what can you say about the place? It's so cool. It's not crowded. May kamera diri. Dali picture. Ito na gina siya marag tubig siguro sa mga melted ice pa. Na siya marag creek. Padung diri sa lake. Okay, love. It's really beautiful here. What can you say, love? It's amazing. Lake kunin. Ako wino. Ito na ako ani. Lawi. Tamis kita. Marag ka na ilisyo. Kanto mo yung tubig mo agis karsada ko. Tak-tak ka magkakuha. Ay, mura ni Choose Spring. Again, now there is Bow Lake. Among first itinerary for the day, for our second day here at Banff. On is the other day. Walay signal about 230 kilometers from where the border. Mura katong mo check sa imong ticket. Well, say phone signal. So it's still kind of icy. Not even kind of, but it's literally so icy. Still worth the drive. Inom-inom basta pa tong tubig nagikan sa
Stream ba? Murag kanal man gikan sa kalsada. Ano yung mga ihi dito sa mga kon? Mananap. Lamian bambuang. May trail oh. Kasi nilipad na sila nga nakita nila ba? Kuman namin sa Bow Lake, padung namin sa Peyto Lake. Peyto Lake. Let's go. For a second. Namin dito is Peyto Lake na trail. About 15-minute walk. I'm a statue. Chill. Nagyan po yung mga ice dito. Dangog yung mga isanan. Kaya dia. Lake na viewpoint. Careful na, careful. Don't run. Nibalik na ito ng gatag asukar. Nya mga prutas para magaluhalo ta. Ha? No. Sige sila hatag pag Medyo tungason kita rin. wala na kontak na mo. Kutas o gamay. Pangita ating agency. Mao na ana. Abdul na ta. Katong lalaki. Hapit na. Gawas ng lalaki. I think we finally arrived. Hey, puyoy. From dagi. Siluta na rin paglakaw diri. But we've arrived. So everyone, this is Peyto Lake. Peyto Lake. So mo siyang Peyto Lake viewpoint. That is stunning. That is beautiful, right? It's cool. It's cool. Wala na siya filter. O yun naka-color color sa lake blue, literally. So guys, basically mo na siya Peyto glaciers right there. So for thousands of years naginahinay siya og melt. Walang dagayday sa pag-melt niya, and straight up to this beautiful like turquoise blue lake. Straight up you guys siya nga turquoise blue. It is freaking beautiful. Worth the walk. So mo to ang Peyto Lake. Worth it kayo ang like 15-minute trek. Medyo kutas pero worth it kayong view. At ito namin sa mong sunod destination. Tanaw na mag-asa. How was your trekking? Was it good? Welcome to Jurassic. Muna may paniud to sa kita niyo to sa Banff. Sa Seoul Korean restaurant. So after sa Peyto Lake na niud to may karon na sa diri sa Bow Valley. At sunahan dap sig na pay kon Bow Valley Parkway. Bow Valley Parkway kay na kuno daghang wildlife diri. Wala pa mi kanang nakakita wildlife, so mag-hunting meron. So guys, kita ay mig bear. Na dito ay zoom na ko ha. Layo siya, di bi patugag pa doon, gukdo niya bi. Tayo na check chips. Black bear. There is a Banff. So mo rin usa sa mga activities diri ba? Wildlife spotting. Ano kunong mi diri? Kita mig bear ganina. Tidak pa plano ba mga to make trail. Kay para daw yung gakso ng bear. Nami diri sa ambot mo may gibaw asam eh. Or namin sa Bow Valley. So ang edge diba? Agianan sa train. Kaya ka nag-trip sa. Apo tra may diri. Kita lang. Asa nakita ang moose ganina. Lagi pangita. Tracks are fresh. This is a moose track. Baka ang kayo si truck ano eh. Diyan ang mga Bear Grylls. We're hunting for animals. Kapag may nakita, nakatarang bear ang gamay kayo. Kanya katong moose lang nakita ganina. Piyo kayo gantingan sa. Alas 5:50 na sa hapon. Padung na alas 6. Usawa mo nakita ang wildlife kato pang baby black bear. Kita may gusto dako-dako pero nanat layo. Lubot lang nakitaan. Relax mo yung mga bata na natug.
Ang mga asawa to dito sa Johnston Canyon. Johnston Canyon nag-hike. Isa na mga pwede biya ang bata, patulugon sa mga kiddos. So, ako naman sa kalaki. Sunod ito may Lake Minnewanka. Doon sa mo ang Airbnb. So, relax sabi mga chuy. Oh, wildlife in area. Oh. Nabtan na may mga hapit alas 9 gabi o pag yung makita bear nga klaro, yun nga klaro. Nanasan mi diri sa among last attempt sa wildlife in area. Namin sa Lake Minnewanka nga dapit. Ano man? Tarong dia. Ako hidir ko no. Lubat-lubat ta ni gani. Kamalit na may manok dito sa Canmore. Bayad na sa biglaing ticket. Ako ano siya tag $22 Canadian dollars every 24 hours. So every day may expire 4 p.m. Umapit na lang yan. So karon pa doon pa mi kita may ka ng plastada sa Lake Minnewanka para mangaon mi. Yeah. Hopefully makita may bear. Baka simhot sila sa mga lamiging fried chicken. So nakapark kami sa Lake Minnewanka and we're walking towards the lake. Tapa gadag. Fried chicken. Fried chicken and rice. Time check, it's 8:45 in the evening. Ang sunset time diri sa Banff kay mga alas 9. You hear that? I guess those are wolves. So dami sa Lake Minnewanka and this is our view. Kamergi tao diri. So, ari mi manihapon. Enjoy me sa view sa among panihapon. Yung mga wolf kina. So tanawa. We have the whole place to ourselves. Well, Daddy, So I want to show you Lake Minnewanka. Hoy tao camera. Asa ito na ngaon. It's actually a big ass lake. And it's really beautiful at sunset. One of the go-to places during sunsets here at Banff. Good morning again from the Rockies. So karon, nagplano ta mag alas 5 may mga mata kay mga tumis Lake Louise. Para makita may wildlife along the way pero late nig mata mga alas 7 na padung pero kumbati lang yapon. Good morning, guys. We're hunting again. Kanta sa mig bear. So ni nari public parking. Ay tag na pa ang parking. Ayoy. So ano yung parking sa Lake Louise. Ay open pa siya to public. Wala pa na puno. Parang taod-taod mapuno na eh. So what's it I bayad pa tag parking ticket. Alright. $36 for Lake Louise parking. Sige na. Ah! A lot of broken trees. Guys, why is there a lot of broken trees? Dire ba gani makita na nimo unsa ka blue ang Lake Louise. Oh gosh, look at that beauty. Amo na siya Lake Louise. Of course, daghan yung tao kay tourist attraction go dire. You're not in Banff kung wa ka na kanhiri. So medyo it's cloudy. Would have been better kung sunny kay mas muhaya gyud ang reflection sa tubig, mas mo blue pag siya mayo pero blue naman siya. Oh. Happy birthday, Busdaps. Yo, birthday abot mag Lake Louise. So. Abi na Lake Spillway ra ka border sa Kabarang Arcos.
Para may location bastada ba. Kita may mas nindot ng view. Doon, nindot sa nag-view doon. Ay, gusto nga ba? Ako nang Fairmont siguro ng hotel. Pwede ka check-in dali. Bate ba kayo? Bitaw na. Ay, blue, bitaw. Bitaw kay Kanina kayo murag gloomy gitu. Karon kay ni blue na murag ilan ang gi-activate ang mga coloring ba. Butangan na nag-color. Ha? Gawa sa mata. Ano ni? Ni blue na bitaw siya. Ug maayo. Pero mas blue gito ang Pito Lake. Ah, bro. Basta mas blurry daw kung natang babaw ang tanaw eh. Pero clear kay tubig. Clear kay tubig oh. Ang init siguro ba? Ganun yung gibugwak ang kanang chlorine o kanang pang Mga tae, septic. blue ba, pang blue. But he said Madarada, but there's baka. What naman? But there's baka. What is Chicken run. Chicken run. Chicken pusiti. So ganina pag abot na mga alas city daghan ba kayo bakante nga parking. Pero karon mga 9:54 in the morning puno na ang parking lot. Halos wala na may maparkan. So basig i-close na po nila, di na po mo kasud. So sayo gyud mo. Sayo gyud mo alas 6, alas 5 kumbati na. Di ba gyud mo daghang kompetensya sa selfie. Say hard level. Oh, gisira na nila oh. Mga puno man. Abot na Miss Emerald Lake, kita ba may parking. Dari ang parking area sa Emerald Lake. Side street ra. Baktas ang show. So nabot namin sa Emerald Lake. Anhira ang parking. Ito may parking sa Tumoy. May gamayng lakaw padung sa lake itself. So baktas ang mga tropa. Look, there's a big dog. What can you say, Noah? Cool, it's cool. No way. I'm Watch so out. excited. Big oh, don't touch that dog. Check out that. So, mauna ni siya Emerald Lake. Look what that does. Mori pa siya Lake Louise. Ay, pwede kayo pong kakano. And churba-churba. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken. Banana. Oh. So, nihapit mi diri sa natural bridge. Magianan ni siya before ka makadog Emerald Lake. So, murag kanin man sigurong sabot aning natural bridge, murag kanin man sigurong bato. Murag taytaya ng forma ba. Which is that one. Natural bridge yun siya tanawin eh. Bato man siya. Grabihan ni kuya ni kayo mo kanay. Sa paa. Mataga ka murag. Mataga ka ma brother yun ka. Kada murag sapa ba? Ilawi ko na rin! Tuwag na mong driver. Brother! Papuli kag driver der? Oh. Kira. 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 Di lagi na siya. Karon na bitan siya ka driver og dugay-dugay kay trabaho na sa semana. Luwag ni. Mahurot kinang biga is drive niya. Ayay mga maing bungka, pusang adlaw na mo sa laag, padong na pod mi sa Lake Louise, and then after sa Lake Louise, dito na mi sa tawag ni Moraine Lake. Kuan maron June 1 mao yung permirong adlaw sa opening sa Moraine Lake. Wake up mo na mo. Before sa June 1 sarado na. Nagkan kay disappoint nga nga ni Hidri was lakay ba mo mao dinay kalaki nga
June 1 pa mo open. Kita na yung bear. Maglakaw na eh. Glakaw ang choy. Ang seksulti na mo daps. So na-happy na mga choy kay nakita na bear sa wild din sa zoo. Grizzly bear, di ba daps? Nag-ilis na yun. Nakailis na yun. Nakailis na yun ang staff. Nag-ilis na yun nila grizzly bear. Naglakaw na. Yeah, May pala complete na. 60% na lang yun si Si the boss. Si the boss. Siguro tayo. Grizzly man to, di ba? Grizzly to eh. Brown to. So naami diri sa Lake Louise Ski Resort and Gondola. Kay parking may mag-usa ra mig sakyan padung balik sa Lake Louise. 850 pa man namang booking sa tawag kani sa shuttle padung sa Moraine Lake. So nang mag-usa lang sa aming sakyanan kay kaskeg $36 choy. Parking dito sa Lake Louise, picture 15 minutos. So nabalik namin sa Lake Louise. Kaduhang balik na mo kay gusto silang mama og papamtanaw. So again, $36 ang parking diri. So tanawa rong orasa mga 7 o'clock in the morning. 7:32. So daghan pa kay public parking. Karong taud-taud in 2 hours mapuno na ni. So if you wanna see Lake Louise nga di mo gusto mag-hike og layo, matabog sa iyo. Come here early. So we're back at Lake Louise and picture let me about like 30 minutes and then diretso na may dito sa Moraine Lake Bus Company or like private tour para dadon may sa Moraine Lake. Nasa lapit sa summer gondola sa Lake Louise Ski Resort and Summer Gondola. Nayali. Anili, inana tayo. Love you, Papa. This is more. Lake Louise. Taka na mo. Kita na sa may laing bear pagdaing naog sa Lake Louise. Wala may zoom akong DJI nga action camera na ara sa akong cellphone. Wow, tanawa na. Nindot king bear. Lipay na kas Nearland. Yes. Naagi mo. Bawangin mo. Kami gabawan mag-spam og rice. Laging handa kay say white pagkaon, baligya. Or kuryoso ka ng pagkaon. Kakaon ng mga bata. How was the spam? Okay. How's the spam, Noah? Noah, how's the spam? Good. See? Happy tanan. Stay in front or the back? Let's just say at the back. No, not at the back. Oh, here. Maybe you're a little lost. Ayay! Tanaw sa there mga tao. Ready? Hi, baby. Going to Moraine Lake. Abot na daw. Wake up na. So we're here. We arrived sa Moraine Lake. Launa pa ba itong pick up? Paano ta? At sa embrace ang nature. Na may cafe dre. So muna mi sa rock pile diri sa Moraine Lake, which is ay murag buki diri. Para makita nimo ang view sa Spook Lake. Yan namin sa babaw. You hang on to. So, Yeah, and then they are actually makatkat kaning bukid ato sa babaw. Yan. Gamit yung hiking shoes. So hike na sa paboritong dapa mag-hike. How are you, love? Your heart is pumping.
Dapat Nakalitan. dapat magsige tagkuhan hike. Paano kita ano dito magsi-practice tag-hike daan ha. Whew. Gilimutan ko ka. So medyo tungason pud gamay. Obra ni. Pag-obra yung hiking this Moraine Lake. Dami dali. Wow! What can you say? It's so nice and it's beautiful. Woo! And it's so windy too. That is beautiful. This is the Moraine Lake, June 1st, 2025. The ice are all melted. Look at that blue turquoise water. Lagi. Say hi. So that is Moraine Lake in all its majesty. It's indeed beautiful, but it's freaking cold. It's freezing up here. Gusto mo diya? Gutom kayo? Pag humakat-kat sa buwan? Panglinaw ani. You put it na. Lupa na. Hot chocolate, some hot dogs here at the Moraine Lake. Ano katong kuan katong sakyanan? Apa to na picture mo to pa dito? Guys, you even have a smoker. Katong sakyanan. Oh, hi vlog! Hi vlog! Hi vloggy! Hi vloggy! It's a bracelet! So we're done snacks me, we got some hot chocolates from the cafe, and now we're here at the lake itself. Look at this majestic looking Moraine Lake. You want a picture together? So vlog! Say hi. So mo nung bukira mong ikat-kat ganina. Rock piles day. Yung sa mga gipile gina lang nga rock. So tanaw mo mo ito yun. Inuling. Hindi. Naway na ba? Daps, daps. Abi na akong seryoso kay nga nangihigit. Punta ka ka. Ha? Oh, kita ka na. Ano? Sus, bisa katuig dyan siguro. Sa tuwing inuling duty mo. It's a gun. So we're outing out there, so... Noah, be careful! Stand up, let me take a photo of you. It's June 1 here at the Moraine Lake, and may mga snowflakes, so it's snowing right now. Tinood gina ilang gisulti nga Banff can give you 4 seasons in a day. Ano niya tao-tao, di kaputan mo sa tao na niinit na pod kayo. So wow. So mao ni siya. Mao ni among na-learn diri. So gibook na mo among shuttle padung diri sa Moraine Lake Bus Company at 8:50 in the morning. Pero among return shuttle balik atong parking lot dito sa Lake Louise Gondola nga ski resort. Nabook na mo 1:15, so naami mga 5 hours diri. Okay ra ang taog summer season and it's warm, pero karon nga ni snow, nga ni tugnaw. Then wala man gud sila place nga actually warm nga makalingkod-lingkod or even a decent restaurant. Nasa gamay nga cafe, that's it. So muna, if you plan to book No. with the Moraine Bus Company, make sure at least 2-3 hours the most. Okay na kayo na. Ayaw pa pa rin sa mga 8, 9, 10, 11, 12, 1. Upat ka oras, magtaas na kayo upat ka oras and then you know. So lesson learned. Badong. Swimming! I'm not even swimming. Did you take a bath? Kayawa si Senyor Aguilaw. Ihumol mo lawas para mawa na. Ihumol mo lawas. Ihumol mo. Ha? Bibiro na mawala ka na yun. Mawala na yun. Mawala ka na yun. Leko, dara kay hatta mo na. Anak na ka anak. Hatag na.
Uy, kainit ano ko. Ay, ginawa na na yun na. Maluto kong piso ani. Ginawa na na yun. Mukha lang yung ginawa. Ay, di no. Ya, humul dito. Humul dito! Reaction! Ay, parang ako kanina, magpulang tingin Saan ko ako gibiro? Rat, Kainit ka kulubot. Puro ka taon, bakwan. Oh, wala ka sa ante. Mura na kagmakuan. Puro kayo luto. Ay, Hey, so we're finally wrapping up our trip here in the Rockies, here in Alberta, Canada. We had a total of 4 days just seeing all the famous places here. We saw Moraine Lake, Lake Louise, Emerald Lake, and all those beautiful wildlife, and just the town of Banff in general. So we're currently here at Canmore. It's a very underrated town, I believe, here in Canada. There's barely anybody. I mean, the town is beautiful, and we're here for our final dose of beaver tails. But anyway, thank you for watching our vlog, and until our next adventure, we hope to see you again. Peace.